Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. DPWH Secretary Vince Dizon pinangunahan ng inspeksyon sa mga hindi matapos-tapos na infra projects sa Pampanga. We have a lot to learn from the provincial government of Pampanga dahil nauna sila sa amin. DA at Kapitolyo, mas pinalakas ang ugnayan para sa mga magsasaka sa Pampanga. Dalawang daang kabalayan, libreng nakapagpasuri ng bukol para sa free surgical mission na gaganapin sa Pebrero. Humingi po kami ng cash assistance kasi po almost a week na po na hindi kami makalabas ng hospital. People's Day ni Governor Nanay, tuloy ang agarang serbisyo sa mga Kapampangan. Pilipiniana sa panahon ngayon, gawa ng mag-asawa sa Pampanga. Allison Hetland, Miss Universe Philippines, Pampanga. At Mutya ng Kapampangan 2025, Allison Hetland, kinoronahang pambato ng Pampanga sa Miss Universe Philippines 2026. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, personal na bumisita si DPWH Secretary dito sa Pampanga ngayong araw. Dumating sa Pampanga si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon upang pangunahan ang inspeksyon sa ilang matagal nang nakatiwangwang at problemadong mga infrastructure projects sa lalawigan. Unang pumunta ang kalihim sa bayan ng Apalit sa isang kalsadang nagkaroon ng malalaking butas dahil sa walang tigil na pag-ulan, pagbaha at mabigat na daloy ng mga heavy trucks. Naiwan ang elevation ng naturang kalsada kumpara sa ibang road upgrading projects at tinatayang 5 taon na itong hindi naaayos. Bumiyahe din ang grupo patungang Apalit Macabebe Road para inspeksyonin ang uka-ukang kalsada. Kasunod nito ay ang pagpunta ng kalihim sa San Agustin Norte Bridge sa bayan ng Arayat, isang proyekto umanong hindi matapos-tapos sa loob ng 8 taon. Napag-alaman na 75 million pesos na lang ang kinakailangan upang ganap itong makumpleto. Sa inspeksyon kasama sina Pampanga Vice Governor Dennis Pineda at Arayat Mayor Jeffrey Luriz. Nangako si Secretary Dizon na tatapusin ang tulay ngayong taon. Malaking pasasalamat naman ang ipinahayag ni Pineda at Luriz dahil sa kahalagahan ng nasabing tulay na nagsisilbing koneksyon ng Pampanga at Nueva Ecija. Huling ininspeksyon ng Barangay Kupang sa Arayat kung saan matindi ring sira ang nakita sa kalsada at sa slope protection ng Arnedo Dike, bunsod ng malalakas na pag-ulan at ng bagyo. Pinalakas naman ng Department of Agriculture at ng Kapitolyo ang suporta at pagsasamahan para sa mga magsasaka sa lalawigan. Mas pinalakas pa ng Department of Agriculture at Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga ang kanilang pagtutulungan matapos ang pagbisita ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kina Governor Lilianani Pineda at Vice Governor Dennis Tata Pineda. Tinalakay ang mga panukalang proyektong pang-agrikultura tulad ng maliliit na rice complexes, pagtatanim sa government properties at paggawa ng irrigation systems upang mapalakas ang food security. Sabayan natin ang food security. Napag-usapan din ng farm-to-market roads kung saan isasama na ang mga magsasaka sa implementasyon upang matiyak ang lehitimong pangangailangan. Kasunod nito, binisita rin ni Secretary Laurel ang Command and Control Center sa Barangay Sindalan at sinuri ang Provincial Data System ng Kapitolyo para sa agrikultura. Iprinesenta ni Executive Assistant 4 Angelina Blanco ang integrated platform na may farmer profiles at GIS mapping ng mga sakahan sa buong lalawigan. Nakita po namin na kadalasan po kasi ang pagbaha dito ang pinaka-main problem namin, pinaka-main disaster na nangyayari sa Pampanga.
At ang nakikita namin sa mga since yung agricultural sector, lalo na yung Office of the Provincial Agriculture, is a member of the PDRIMC. So based on the reports, ang nakikita po namin na most affected is the agri-sector. Kaya so we have to start with the data para alam po namin kung sino po yung mga naapektuhan sa mga farmers po natin. And also, our governor is also giving assistance to the marginalized farmers. Pinuri ng DA ang inobasyon ng Pampanga at pinag-aaralan ang isang Memorandum of Agreement para sa data sharing kapag ganap na nakumpleto ang sistema. Layunin nitong mapabilis ang data sharing sa pagitan ng mga probinsya at rehiyon at higit pang mailapit ang serbisyo sa mga magsasaka bilang bahagi ng modernization program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I'm actually quite impressed on what I have seen, and I congratulate Ma'am Angie. Siya talaga nagpatakbo nito at nag-umpisa nitong proyekto na to. We have a lot to learn from the provincial government of Pampanga, no, dahil nauna sila sa amin. So I have to say that we will seek the help of the provincial government and the team here at DRMM Pampanga para mapabilis yung ang learning curve ng aming ahensya para mas mabilis namin maserve ang ating kamamayan. Ayon kay Blanco, ang nasabing modernization program ay kabilang sa mga priority project na ipinatupad noong panahon ni dating gobernador at ngayon Vice Governor Delta. Bukod sa data reporting system ng OPA, pinuri rin ang lalawigan sa matibay nitong disaster preparedness at response capacity, kabilang ang Pampanga River at Pasig Potrero monitoring, early warning system, CCTV monitoring sa mga LGU, hydromet stations, rain gauge, at automated weather stations na nagbibigay ng real-time na datos sa pamahalang panlalawigan. Sa kasalukuyan, mahigit 44,000 na magsasaka sa Pampanga ang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. 3 taon nang iniinda ni Ryan Toquero ng Santo Tomas, Pampanga ang bukol sa kanyang leeg. Bagamat hindi kumikirot, nais sana niyang ipasuri ang kalagayan niya. Pero dahil sa kakulangan sa pondo, hindi pa rin niya malaman ang kondisyon niya. Nang mag-ikot ang mga nanay community workers sa lugar niya, magandang balita ang hatid nila dahil may pagkakataon na siyang magpa-check up ng bukol at maaari pa siyang maoperahan ng libre. Katuwang ang Nanay Party List, OFW Hospital at Makati Medical Center, nagsagawa ng pre-screening na bahagi ng surgical, medical at ophthalmological mission ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa PDRIMO Training Center. Bilang paghahanda sa free surgical mission, nanguna sa programa sina PHO Dr. Dax Sidula kasama sina Executive Assistant 4 Angelina Blanco, mga kawani ng Provincial Health Office, Nanay Community Workers at Makati Medical Center. Sa ilalim ng pamamahala ni Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, libreng nasuri ang halos 200 kabalet na may iba't ibang klase ng bukol na maaaring operahan ng libre sa darating na February 18 hanggang 21. Very smooth sailing naman yung pagpa-plan with Makati Med and the government in Pampanga and the Nanay Party List. And as a physician and as a surgeon, our objective naman, our vision and our mission for our career is to give back always and to always send our helping hand to everyone who is in need of our help. So since Makati Med naman talks about being the hospital with a heart, so it aligns with our vision mission that we would like to send our helping hand to everyone who needs our help.
Isa si Ryan sa mga mapalad na kabaleen na libreng nakapagpasuri at nakatakdang operahan sa darating na Pebrero. Kaya naman taus-puso ang pasasalamat niya sa mga laging handang tumulong sa mga kabaleen. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Hindi na nagatubili ang isang ina mula sa bayan ng Mexico na humingi ng tulong pinansyal para sa kanyang anak na kamakailan lamang ay sumailalim sa operasyon. Nitong Lunes, lumapit sa tanggapan ni Governor Lilian Nanay Pineda si Nerissa Ona upang humingi ng tulong. Matapos maantala ng ilang araw ang kanilang paglabas sa ospital dahil sa kakulangan sa pambayad. Umabot sa humigit kumulang 50,000 pesos ang kinakailangang halaga, isang mabigat na pasanin para sa kanilang pamilya. Humingi po kami ng cash assistance kasi po almost a week na po na hindi kami makalabas ng hospital. Kasi nga merong kailangang isettle po na bill. Wala na po kaming mahanapan ng paraan. Friday pa po last week na dapat kami umuwi. Kaso kakahanap ng paraan, ma'am. Nabot kami ng mahigit isang linggo po. Agad namang tinugunan ni Gov Nanay ang kanyang hinaing sa pamamagitan ng agarang tulong pinansyal na ibigay kaagad ang kinakailangang suporta upang tuluyang makalabas ng ospital ang kanyang anak. Kaya lubos ang pasasalamat ni Nerissa sa mabilis na aksyon ng pamalang panlalawigan. Sobrang laki po na kung baga siya yung naging dahilan ng dugtong ng buhay ng anak ko po. Ang eksenang ito ay bahagi ng People's Day na ginaganap tuwing Lunes sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga, kung saan personal na tumatanggap si Gov Nanay ng mga Kapampangan na humihingi ng tulong sa oras ng pangangailangan. Sa patuloy na programang ito, muling pinatutunayan ng pamahalaang panlalawigan na laging handang umagapay at maglingkod sa mga Kapampangan sa oras ng kagipitan. Sobrang blessed, sobrang thankful po, lalo na po sa mga tumulong, especially po kay nanay. Naramdaman ko na naramdaman niya rin yung pakiramdam ng nanay po. Dakal po salamat kay sa pagbinyay ako po akalingon niya ang buong niya ko. Dakal salamat po. Tunay nga na tuwing Lunes ay bukas ang tanggapan ni Gov Nanay para sa bawat Kapampangan, lalo na sa mga nangangailangan ng agarang tulong at malasakit. Para sa Balita Pampanga, Patricia Kabungkal. Ito naman, Filipiniana sa panahon ngayon, gawa ng mag-asawang taga-arayat. Ipinagmamalaki ng mag-asawang Tiffany at Christian mula Arayat, Pampanga ang modernong Filipiniana suits at terno na ginagawa mula sa imported na pinya husi at tinatahi ng mga lokal na mananahi. Sa halip na tradisyonal na borda, tampok sa kanilang disenyo ang digital art na mismong si Tiffany ang lumilikha, isang Filipiniana para sa makabagong Pilipina. Simula po yung sa Monday uniform po ng government. Nag-request po sila na i-design ko sila. Then dinesign ko po ng tuloy-tuloy na po siya. I-design ko po muna. Tapos po magsusourcing ako kung ano kailangan na fabric. Then i-order po yun sa China. Tapos po ipiprint po muna namin. Tapos doon pa po tatahiin. Pero hindi mainit itong mga pinya husi mo, no ma'am? Bakit ma'am? Fabric po sila. Nagsimula noong 2019, mula sa isang mananahi ay nakapagbigay na sila ngayon ng trabaho sa 15 Kapampangan. Mas nag-focus po na. Oo, at saka yung oras nyo sa inyo. Dahil sa kalidad at malikhaing disenyo, na-impress si Gov Lilian Nanay Pineda at inirekomenda para sa mga empleyado ng Kapitolyo. Tuloy ang suporta ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga negosyong nagtataas ng lokal na sining, kabuhayan at kultura. Ito ang Style by Tiffany, modernong Filipiniana, gawang Kapampangan
para sa Pilipina. Makikita ang kanilang physical store sa Santo Domingo, Mexico. Makikita rin sila sa FB page na Style by Tiffany. Mutyaning Kapampangan 2025 winner siyang kinatawa ng Miss Universe Philippines mula dito sa Pampanga. Mutyaning Kapampangan 2025 is Mutyaning! Congratulations, Mutyaning! Allison Hetland! From MNK to the universe. Allison Hetland, Miss Universe Philippines, Pampanga. May bagong reyna ang Miss Universe Philippines Pampanga at handa na siyang bitbitin ang probinsya sa pambansang entablado. Opisyal nang inilantad si Allison Hetland bilang kinatuwa ng Pampanga sa Miss Universe Philippines 2026. Hindi na bago sa pageant world si Allison. Matapos niyang maiuwi ang titulo ng Mutyaning Kapampangan 2025, sumunod na ang mas malaking hamon. I know the gravity of this responsibility and I will not let you down, Pampanga. Ang kanyang bagong laban ay suportado ng mga lider ng probinsya, kabilang sila Governor Lilianay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. Napaka-supportive po ng ating mahal na Gobernador Lilia Pineda at Vice Gobernador Dennis Delta Pineda sa journey na ito ni Allison dahil hindi lamang ang sarili, pamilya at mahal niya sa buhay ang i-represent niya, kundi ang buong lalawigan ng Pampanga. Kasama ang local government unit ng Angeles City. You are a pride of Angeles City and Mayor John Lazatian, we support you all the way. Congratulations again. Dumalo rin sa okasyon ang mga tao sa likod ng turismo at pageantry, mga kasapi ng media, pageant vloggers at ang pamilya at mga kaibigan ni Allison na walang sawang sumusuporta sa kanya. Para kay Allison, tamang-tama ang pagdating ng pagkakataong ito. Kapapasa lamang niya sa nursing board exam, isang malaking tagumpay bago ang panibagong pageant journey. Bago ito, itinanghal siya bilang mutya ng Angeles 2024, patunay ng kanyang tuloy-tuloy na paglago at disiplina. Ngayon, handa na siyang harapin ang mas malaking entablado, bitbit ang simpleng pangarap na maging inspirasyon. Ayon kay Provincial Pageant Director Michael Cacay Muñoz, buong suporta ng Pampanga kay Allison, naniniwala ang lahat na may malaking tsansa ang probinsya na makapag-uwi ng corona. We're very hopeful that the universe will conspire all its magic, all its wonders for Allison. And we're all wishing to the universe and whispering to the universe that the next Miss Universe Philippines shall come from Pampanga. Habang papalapit ang Miss Universe Philippines 2026, isang bagong yugto ang binubuo ni Allison Hetland. Kwento ng pangarap, tiyaga at Kapampangan Pride. Maraming salamat po, Gov Nanay at Vice Gov Delta sa lahat po ng suporta. And ayan, finally, maano ko na po ang Pampanga in a national stage. And I'm more than excited. Kaya mga kabalen, it would mean the world to me, or the universe rather, if I have all of your support. And watch out kung ano pa ang mga pasabog ng Team MUPP, Miss Universe Philippines Pampanga. Abangan! Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguranda ka!